desisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Makialam, matuto at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po maghahatid sa inyo nitong mga balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, may paggagamitan at makatotohanan. Isang araw ho, hindi ko masabing magandang umaga dahil alam naman ho natin dito ho sa Lalawigan, Pampanga, napakaraming kaganapan ngayon at ang ating tinututukan, At yun na nga, kagabi ay naiulat na kahapon na ibalita ho natin. I'm sure ay lahat kayo nag-aabang ng detalye. Ito hong pagkawala ni Ginang Tess Mamak, ang may bahay na byuda ho ni yumaong Barangay Captain Tony Mamak ng Balibago, Angeles City. Kung kayo ho'y taga Pampanga, I'm sure kilala ninyo si Cap Tony dahil sa tagal niyang nagsilbi bilang punong barangay ng pinaka mayaman na barangay. If I am not mistaken, baka nga dito sa buong Pampanga, yung Balibago, at Dao pala, naglalaban sila kasi nandiyan yung Central Business District, di ba? So, hindi ko lang sure ngayon kung ano na yung mas malaki yung income, kung Dao o yung Balibago, pero ito yung alam natin, matagal na nagsilbi si Kapitan Tony Mamak at minsan kilala rin syempre, itong si Ma'am Tess Mamak na komandidato at merong development kagabi, gaya ng akin nabanggit, mamaya ibabahagi ko sa inyo, pero ito po yung mga headlines natin ngayong araw ng Martes.
February 17 at isang sa mga kapatid naman nating Filipino-Chinese na miyembro ho ng Philchi community. Ayan, isang Happy Chinese New Year sa inyong lahat. Ayan, at prosperous New Year ang dasal, ang hiling natin ngayong Chinese New Year. Ayan. At syempre, binabati rin natin yung mga maagang tumutok dito sa ating programa at maya-maya bigyang daan natin yan. Pero ito ho yung mga headlines, mga kabalen, na ating tatalakayin ngayong araw. Gaya ho ng aking nabanggit, Tess Mamak natagpuan na pong, natagpuan na yung kanyang mga labi sa kanilahong bakuran dito ho sa Balibago, At tinuturing na person of interest sa nasabing kaso ang kanilang family driver. Sa ibang balita naman, dito ho sa Mexico, Pampanga, yung karambola na ating na-monitor din nung gabi, 11:45 ng linggo. Nangyari yan, mga ganong oras, yung tinimbre sa atin, ay napag-alaman na ito hong driver nasangkot yung pick-up na siyang umararo doon sa mga motorsiklo at iba pang mga sasakyan doon sa Mexico ay nagpositibo ho sa alcohol. Yun yung napag-alaman. Kaya, ito ho yung latest development dyan, habang ito naman, mga sindikato raw, ang posibleng nasa likod ng mga illegal na pagawaan ng sigarilyo dito sa Pampanga. Parang lahat na lang ng illegal na pang ilan na ito diba? So ito ho yung mga kabalen ng ating pag-uusapan at tutok lamang, samahan po si Kuyang Justin. Live ho itong napapanood, itong ating mga programa sa YouTube channel ng CLTV 36 at CLTV 36 Official. At syempre, mag-subscribe na kayo mga kabalen dahil gaya na banggit, live ho yan sa ating YouTube channel. Live din ho tayo sa ating Facebook page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Mapapanood din ho yung mga programa natin sa telebisyon nationwide. Ito, napapanood ito via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao at sa Air Cable Converge Channel 71. Dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. At sa Pampanga naman, Free TV Channel 36. Kaya naman, tutok na ho mga kabalen. At ito, simulan muna natin sa balitang may paggagamitan. Kahit holiday ngayon, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi muna ng North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Yun hong mga hinahanap. Skip the scroll and stream. Volume down. At 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalen, traffic situation muna tayo dito ho sa may North Luzon Expressway, Balintawak Toll Plaza. Maluwag ho ang sitwasyon dahil holiday. Valenzuela Interchange, magkabilang linya ay fast moving. Itong daloy ng trapiko. Mindanao Toll Plaza may bahagyang pagbabara na. Gawa ho ng ongoing yung road works dyan sa area na yan. So kung kayo ho'y manggagaling ng Bulacan, Pampanga o di kaya naman sa ibang bahagi ng Metro Manila patungong western part of Metro Manila ay lalabas ng Mindanao Toll Plaza. Ayan, ay makikita ninyo may bahagyang pila na dyan. Sa portion na yan, may Kawayan Interchange dito ho sa lalawigan ng Bulacan, magkabilang linya, light traffic sa mga oras na ito. At itong Bocaue Toll Plaza, maluwag din ang sitwasyon. Same scenario ho tayo sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, light traffic. 36 news stream, kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Sa pagkakataong ito, makibalita muna tayo sa ating Weather Bureau Pag-asa. Narito ho yung update kaninang alas 5. Alamin natin kung anong magiging lagay ng panahon ngayong araw ho ng Martes, Feb 17.
Narito ho si Veronica Torres ng Pag-asa para sa ulat panahon. 17-2026. Narito rin ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang northeast monsoon o amihan sa extreme northern Luzon nakakaapekto at ang easterlies o yung mainit na hangin galing kadagatang Pasipiko nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Mapapansin nga rin natin sa ating latest satellite image na halos walang kaulapan or halos malinis yung ating landmass. Kaya nakikita nga rin natin yung fair weather condition sa malaking bahagi ng ating bansa. Currently rin, wala tayong minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, nakikita nga rin natin sa lugar ng Cagayan Valley, sa may Cordillera Administrative Region at Ilocos Region, fair weather conditions, pero may mga tsansa pa rin ng mga may hinang pag-ulan, kung saan naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies condition pa rin tayo at may mga chance naman ng mga localized thunderstorms. Nakikita nga rin natin by tomorrow until Friday, posibleng lumakas ang epekto ng amihan at sa malaking bahagi ng Luzon, magkakaroon lamang tayo ng mga tsansa ng may hinang pag-ulan at pagdating naman ng Sabado, magkakaroon naman tayo ng mga tsansa ng mga thunderstorms dahil posibleng humina muli ang epekto ng amihan. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 24 to 32 degrees Celsius. 24 to 31 degrees Celsius naman sa may Lagwag, pati na rin sa may Tugigaraw. 17 to 25 degrees Celsius sa may Baguio at 22 to 30 degrees Celsius naman sa Tagaytay at sa may Legazpi naman ay 25 to 32 degrees Celsius. Agwat naman ng temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa ay 24 to 32 degrees Celsius at 25 to 32 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa may Visayas ngayong araw, katulad nga rin sa malaking bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Nakita nga rin natin by tomorrow, posible magpatuloy itong partly cloudy to cloudy skies condition at may mga tsansa nga ng mga thunderstorms. Pero sa may silangang bahagi ng Visayas o dito sa may Eastern Visayas simula Thursday until Saturday, posibleng maging maulan. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas, inaasahan natin by Thursday, posibleng lumakas o epekto ng amihan sa mga lugar nila at magkakaroon ng mga tsansa ng mga may hinang pag-ulan at pagdating ng Friday at Saturday, posible nga humina muli epekto ng amihan at magkakaroon na lamang tayo ng partly cloudy to cloudy skies condition at mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Para naman sa lagay ng panahon sa Mindanao ngayong araw, partly cloudy to cloudy skies condition rin ang ating inaasahan at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. By tomorrow, nakita nga rin natin sa may Davao region, posibleng maging maulan. And then, for tomorrow, for the rest of Mindanao, posible rin pa rin yung mga tsansa ng mga thunderstorms. Nakikita nga rin natin by Thursday and Friday, posibleng maging maulan sa malaking bahagi ng Mindanao, mostly dito sa may northern at eastern part. And then the rest of Mindanao, fair weather with chances of thunderstorms. And pagdating naman ng Sabado, mostly sa may silangang bahagi na lamang ng Mindanao, posible na maging maulan. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga updates na ilalabas ng Pag-asa. Agwat na temperatura ngayong araw sa may Iloilo at Cagayan de Oro ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman ay 26 to 32 degrees Celsius at 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Tacloban. Agwat ng temperatura ngayong araw sa may Davao ay 25 to 33 degrees Celsius at 24 to 34 degrees Celsius naman sa may Zamboanga. Sa kasalukuyan, wala rin naman tayo nakataas na gale warning sa kahit na anong dagat baybay ng ating bansa, pero pinag-iingat pa rin yung mga papalaot sa extreme northern Luzon dahil posible yung katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 6:19 ng umaga at lulubog ng 6:01 ng hapon. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ka aming X at Facebook account, DOST_Pag-asa or DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin na aming website pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph.
At yan nga muna ang pinakahuli silagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, design ito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Maraming salamat, Veronica Torres ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Kabalen, bigyang daan muna natin ang ilang public service announcements. Ito ho, sa Barangay Remedios at San Jose Gumi, dyan ho sa bayan ng Lubao, Pampanga, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon. Hanggang 4:30 ng hapon yan, dahil magsasagawa ng flushing activity itong Prime Water. And then, eto ho, Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya. Lagi, namememorize ko na yung mga announcement. Eto ho, sa may Barangay Kapaya, Feb 17. Ngayong araw din ho ito, 3:00 hanggang 5:00 ng hapon. Wala ring supply ng tubig, kaya saklo na kayo. Saan pa walang supply ng tubig, Kuyang Justin? Eto, sa may Barangay Pola, Porak, Bayan ng Porak, Barangay Palat, at Barangay Pio. Diyan sa may Model Community, 9:00 ng gabi, Model Community Pamone, 9:00 ng gabi hanggang 3:00 ng madaling araw, wala rin hong supply ng tubig dahil technical activities daw ang Prime Water. So yan ho, announcement, Barangay Palat and Barangay Pio Model Community, Porak, mamayang gabi, 9:00 hanggang bukas, 3:00 ng madaling araw. Mawawalan din ng supply ng tubig dyan ho sa may Doña Anastasia, Metro Clark, Executive Villas at Camachiles, Mother Barrio dyan sa may Mabalacat City. Mamayang 9:00 ng gabi, tatagos hanggang bukas, 5 a.m., 5:00 ng madaling araw. Ang dami nito. And ito naman ho mga kabalen, sa EPSA Resettlement, mamaya Angeles City naman ito 10:00 ng gabi until tomorrow 4 in the morning, EPSA Resettlement, Novu Residences dyan sa may Barangay Pulong Kakutud, Angeles City. Okay. So, yan ho yung mga... And then, ito naman, Barangay Sapa, Libutan, Angeles City, 9 a.m. bukas until further notice. Mawawalan ng supply ng tubig. Yan talaga. So, paghandaan po at dun sa mga kababayan nating residente ng Barangay Sapa, Libutan, dito ho sa may syudad ng Angeles, ayan 9:00 ng umaga bukas. Tapos hindi pa alam kung hanggang anong oras, hanggang kailan, dahil ipo-pull out po yung pump at motor at mag-i-install ng panibago. So pull out and installation of pump and motor ayon ho sa Prime Water. So medyo baka magtagal ito, antabay lamang ho kayo at tuloy-tuloy yung ating pagbibigay din ng update kaugnay nitong scheduled water interruption. Ito naman ho mga kabalen, mawawalan ho ng supply ng kuryente. Diyan sa may Barangay Santo Domingo, sa may Santo Domingo Village, sa may Barangay San Isidro. Kita pong Gulot Pilar Village ini. Uy, dito yung kaibigan natin, kumari ko si Marvy, di ba? Oo, dati natin nakasama dito sa CLTV 36. Ayan, diyan sa may likod ng Pilar Village. Kaya pong Santo Domingo Village, keng San Isidro, bukas ho ng umaga, alas 8:30 ng umaga hanggang 12:30 ng tanghali o ng hapon ay wala hong supply ng tubig, ng kuryente. So, tubig na naman. Mawawalan ng supply ng kuryente. Power interruption, Kuyang Justin, Diyan sa may Santo Domingo Village, San Isidro, San Fernando, Pampanga. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Martes, Feb 17. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang news stream matapos ang ilang paalala.
makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36. Kabalan, hintayin lang natin na mag-live din tayo sa telebisyon para ho sabay yung ating programa. 1 minuto lamang. For the meantime, bigyang daan ko yung mga nagkomento dito sa ating Facebook Live. Nakatutok sa ating programa. Unang nag-comment si Jonathan Platon. Ayan, isang magandang umaga at maraming salamat ho sa inyong pagtutok dito sa Newsstream. Kuyang Jonathan, kumusta ho kayo ngayong araw ng Martes? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. Nakapagluto na ba kayo ng lunch ngayong holiday? Ayan. Si Angelo Redaha nakatutok din sa ating programa. Sabi ni Angelo, Gonghe Fachay, Kuyang Justin, at bukas Ash Wednesday. Bukas na nga ho yan, yung pagsisimula ng Kwaresma. At si Justin Pabalan nakatutok din. F sabi niya, ayan baka first ito. Dan, like and share si Angelo Redaha. Maraming salamat. Okay, sige, on air na ho tayo. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream, mga kabalen. At nandito na ho tayo. Napapanood din sa telebisyon gaya ng aking nabanggit. Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Nationwide yan. So ito ho mga kabalen, yung balita na inaabangan ng marami sa ating mga kababayan. So i-flash ko lamang yung larawan at una ho sa lahat, nakikiramay ho ang buong RBC Media, CLTV 36 dyan ho sa pamilya ho ni Ma'am Tess Mamak at sa kanila hong mga anak. Siyempre, mabigat itong insidente. Partikular, siyempre dun sa mga anak ho ni Ma'am Tess, yung mga kaibigan at kaanak. Ito hong insidenteng ito, alam naman ho natin, Agosto lamang ng sumakibilang buhay. Ito hong si Barangay Captain Tony Mamak na matagal hong nagsilbi gaya ng aking nabanggit. Marami-rami rin ho kaming naging interview dyan kay Cap Tony at kahapon nga kagabi habang nangyayari itong insidenteng ito, naalala ko din. So ito ho mga kabalen, at kahapon kagabi ay inanunsyo ho ng Angeles City Police na natagpuan na nga itong bangkay ni Ginang Tess Mamak sa kanila hong bakuran dito ho sa Angeles City. Kung matatandaan ho ninyo, 12 ho ng Pebrero nang maiulat o yung pagkawala niya. And sabi missing at naipaskil pa natin sa page ng CLTV 36 News na nawawala nga si Ginang Tess. And after 2 days, Feb 14, si Vice Governor Dennis Delta Pineda ang nag-post sa kanya pong Facebook page, official account, na natagpuan na nga ng mga otoridad ito hong sasakyan ng biktima sa may Magalang Town Plaza. So nandun ho yung sasakyan pero hindi ho nila matrace itong biktima. Initially, yung mga nasasabi, di ba, dahil nga may driver ho sila eh. So parang ang sinasabi, nung araw na mawala ho itong si Ma'am Tess, ay hindi na rin nila makontak itong driver nila na si Manuel Celes. Tama ba? Banggitin ko yung pangalan para kumpleto. Doc Manuel yung tinatawag eh.
Pero ang tunay na pangalan, ito, Emmanuel Celeste Tolentino. Yan ho ang kanyang buong pangalan, ang kanilang family driver, ano. So hindi na rin makontak. And nito pong kagabi nga, 16, after 2 days, ay kahapon yung mga naging senaryo dito ay alam naman natin na iulat ho natin ay hiniram na rin yung mga K9 unit ng MMDA para ho maisagawa itong search operations para matunton yung biktima. At kabilang din sa mga naging efforts ay nag-post din tayo sa CLTV dahil nakiusap din si Sir RM Mamak na kung pwede manawagan sa mga business sector, business establishment owners diyan ho sa may kahabaan ng Magalang Angeles Road. Baka posibleng nasagi ng kanilang mga CCTV cameras ito hong sasakyan ng kanilang ina para makita. So yun ho yung mga development kahapon. And then kagabi, bago maghating gabi, mga alas 9, alas 9:30, ganyan, ay nai-anunsyo nga po. At syempre dahil sa pakiusap na rin ng pamilya, hindi natin muna agad ibinalita, but nakakuha na ng permisyon at mismong si Congressman Pogi Lasatin ay nag-post din kagabi ho saying na kinukundina itong pagpaslang, itong karumaldumal na pagpaslang kay Ginang Tess Mamak. At ayon ho sa mga pulisya, ay itinuturing na person of interest ngayon, ito pong kanilang family driver. So maging ang lokal na pamahalaang bayan, ito nag-post ito si ang kanya pong anak, ipopost ko ito yung driver na sinasabi ko. At pinost po ni RM Mamak, ito ho'y anak ni Ginang Tess Mamak at ni Cap Tony Mamak. Sabi ni Sir RM, ito missing person, Feb 14 ito, Manuel Tolentino. So si Emmanuel Celeste Tolentino, nakita siya sa Mamak Residence 7:32. At bago daw dumating ang kanilang nanay, sabi ni RM, siya po, si Manuel Tolentino ay kanilang family driver ng 20 plus years. Okay, so eto po. It is highly possible, sabi ho ni RM Mamak Jr., if not certain that he was the one driving our mom's car, going to Mabalacat after an hour after our mom's arrival at home. So siya ho yung sinasabi, missing pa rin siya at person of interest ngayon sa kaso ng kanilang ina at hindi pa rin makontak. So humihingi po ng tulong itong pamilya Mamak sa publiko upang matukoy at matunton din ito hong si Manuel Tolentino na siya hong itinuturing na person of interest dito ho sa kaso ng pagkamatay ng kanilang ina na si Ginang Tess Mamak. Nagpaabot na rin ho ng pakikiramay ang iba't ibang personahe at mga opisyales dito ho sa atin sa Pampanga, sa pamilya Mamak. And ito nga, gaya ng nabanggit, itong si Kong Pogi kahapon, standing pa rin yung kanyang alok, yung kanyang offer. Nag-offer ho siya ng 200,000 pesos sa sino mang makapagtuturo din. At nung una para sa kung sino yung makapagtuturo sa kinaroroonan ni Ginang Tess Mamak. Gawa nga ng pinaghahanap siya. At ngayong natunton naman ay si Kong Pogi nag-offer pa din para mahanap din itong si Manuel na siya hong sinasabing itinuturing na person of interest sa nasabing kaso. Ipaskil ko itong muka ng medyo matagal-tagal sakaling matulungan ho natin yung pamilya Mamak na nagluluksa ho sa ngayon dahil sa grabing trahedya na sinapit ho ng kanilang pamilya at itong nangyari nga sa kanilang ina. So nananawagan ho si RM Mamak kung sino ang
may impormasyon na mangyari lamang ipagbigay alam din sa kanilang pamilya kung nasaan si Manuel Tolentino o si Doc Manuel kung tawagin. Nung tao ko po balibago, at meragul ko Kenny Angeles, kilali Cap Tony, I'm sure, familiar kayo naman po, Kenny kang ausandang Doc Manuel o Kuya Manuel ausanda. Huling for 20 years, I would say, di ba? Gaya ho ng sinabi ni RM, ay for 20 years nagsilbi bilang family driver sa kanila. So yung mga kaibigan, kaanak, kapamilya na nakakapanayam din natin, hindi rin ho sila makapaniwala and in shock sila dahil for 20 years kasama nila ito sa kanilang bahay. Sa kanilang bilang driver, family driver. At yung tahanan nga, yung bahay ni Manuel nandun sa loob ng compound ng pamilya Mamak dyan sa may Balibago. So nakikiusap, ulitin ko lang ayon ho kay RM, malaki yung posibilidad na itong kanilang driver ang nagmamaneho ng sasakyan ng kanilang ina noong Feb 12 na nangyari nga nawala itong kanilang nanay. 'Di ba? Natatandaan ninyo Feb 14 ay dinala o natagpuan sa Magalang Town Plaza ito hong sasakyan ng biktima. But wala ho silang nakita doon. Hindi nila matunton at hindi na rin nila makontak itong si Manuel mula ho nung nawala nga ang kanila ring ina. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Narito kayong ilang mga larawan sa isinagawang search and rescue operation ng mga otoridad, opisyal ng barangay, pulis, SOCO, dito ho sa kanilang compound. Ayan, yung makita niyo, Don King Party Needs. Ayan, dyan ho. At nagpaikot-ikot. Ito nga po mga kabalen. At naalaman na dyan ho sa kanilang bakuran natagpuan ang biktima. So ito, babantayan ang kaso, patuloy. Ay gaya na nga banggit ko, flash ko ulit ang larawan ng family driver na siya pong tinuturing na person of interest, si Emmanuel Celeste Tolentino o kilala bilang Doc Manuel dyan ho sa may Balibago, Angeles City. At every 36 news stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, basahin ko na rin yung post ng official page ng Barangay Balibago na nanawagan ng hustisya para ho kay Tess Mamak. Itong buong Barangay Balibago, isang buong komunidad ang nagluluksa sa malagim at walang awang pagpaslang kay Tess Mamak. Buong puso at may matinding dalamhati naming ipinapaabot ang aming taus-pusong pakikiramay sa naiwang pamilya ni Maria Teresa Tess Mamak, biyuda ng yumaong barangay Captain Rodelio Tony Mamak. Mariin naming kinukundina ang walang awang pagpaslang sa kanya. Ang ganitong uri ng karahasan ay sumasakit hindi lamang sa isang pamilya, kundi sa buong pamayanan na nagmamahal at gumagalang sa kanya. Nananawagan kami sa lahat na ipagdasal ang kapayapaan ng kanyang kaluluwa at ang lakas ng kanyang pamilya sa panahong ito ng matinding pagsubok. Hangad namin na ang katotohanan ay manaig at ang hustisya ay makamit sa lalong madaling panahon. Kaisa ninyo ang Barangay Balibago sa pagdadalamhati at panalangin. Yan ho ang ipinaskil mga kabalen ni Kapitan PG Ponce, ang Barangay Captain ng Balibago. At gaya ho ng nabanggit, ayan, at dasal at pakikiramay ang ipinapaabot ng komunidad dito ho sa mga pamilyang naulila ni Ginang Tess Mamak.
Ito may comment sabi ni Angeli Blanc-Siandan, yes po kilala namin yan si Doc Manuel. Di po namin lubos maisip na magagawa niya po yan. Sobrang bait po yan si Kuya Manuel. Ayon ho yan kay Angeli Blanc-Siandan. So yan din actually Angeli yung sentimiento ng marami sa mga nakakakilala at malalapit sa pamilya Mamak. Ano? At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll Yan, nakatutok din sa ating programa. Isang magandang umaga, DJ Tyra. At eto, nakikibalita rin kagabi. Nag-uusap din kami ni DJ Tyra dahil nga itong development, binabantayan din natin para maiulat. At naibalita na natin kanina sa RW itong ang mga development sa nasabing kaso. Nakatutok din sa, yan ho mga kabalen, sige, silipin naman natin yung ibang balita. Ayan, sarado ko muna itong storya dito sa kay Ginang Tess Mamak. So, ito binigyang daan ko lamang yung komento rin ni Angeli na related dito sa ating pinag-uusapan. Sa kilala namin, sabi, at hindi kami lubos makapaniwala na magagawa niya yan dahil mabait po siya. So, ito yung komento. Okay? So, muli flash ko lamang for the nth time, yung larawan ni Manuel Tolentino. Siya po yung itinuturing na person of interest muna, wala pa. Siya po yung itinuturing na person of interest, ayon na rin sa PNP. Dito ho sa pagkamatay ni Ginang Tess Mamak. Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita, nagpositibo ho sa alcohol itong driver ng isang pick-up na kahapon napanood natin. Ipinalabas natin dito sa news stream yung footage, yung CCTV footage kung paano nangyari itong malagim na insidente at kung saan gayang nang nabanggit 6 hong sasakyan yung nadamay o yung sangkot dito sa nasabing banggaan. Isa ho yung nasawi at yung iba'y mga sugatan nagpapagaling sa pagamutan. Ito ho yung latest na nalaman ng CLTV 36 News. Tinutukan ni Acel Fernando dyan sa may Mexico, Pampanga, yung incidenting yan at napag-alaman na nagpositibo ho sa alcohol. Itong driver ng pick-up na sangkot sa banggaan. Yan naman At every 36 news stream kasama si Justin isipin ho ninyo yun. Pati yung mga inosente na nasa likod, yung mga nagmamaneho lang ng payapa na perwisyo dahil merong isang kababayan na nag-drive ng nakainom. Paulit-ulit nang pinapaalala na huwag uminom o huwag magmaneho ng nakainom. Pero meron pa rin talagang mga matitigas ang ulo. Dalawang bagay lang naman yan Huwag kang iinom o kaya magpakalasing ka ng todo na hindi mo na kayang magmaneho. Di ba? Ganun lang naman O kaya wag ho kayong magdala ng sasakyan. Di ba? Mag-commute kayo pag iinom kayo. O di ba? Kung wala ring susundo sa inyo. Di ba? Kaya ka manabat tricycle at saka ka muli. Lawin ko munong yada kaya door to door kaya kayo. Eto mga kabalin, panoorin natin yung balita ni Acel Fernando kung paano nauwi sa malagim na trahedya. Yun nga, nagpositibo ho sa alcohol itong driver ng pick-up truck na sangkot sa banggaan dyan sa Mexico, Pampanga. Sa pool sa CCTV, ang magkakasunod na pangyayari ng banggaan ng 6 na sasakyan dito sa Santo Domingo, Mexico, Pampanga, gabi nitong linggo, February 15. Actually, ang nangyari is multiple collision po. Ang involved po is 6 na mga sasakyan. Bali, 2 single motorcycle na may mga passenger. And then, bali, 4 na
vehicle ang mga sasakyan na involved. Sa footage, makikitang mabilis ang takbo ng isang pulang pick-up habang binabaybay ang kalsada. Ilang segundo pa, nasagi nitong isang motorsiklong nag-overtake sa kabilang lane. Dahil sa impact, nawala ng direksyon ng pick-up at tuluyang sumalpok sa iba pang sasakyan na naging sanhi ng pagkakadawit ng 3 sedan at isa pang motorsiklo. Ayon sa Mexico Municipal Police Station, binawian ng buhay ang isang rider habang ginagamot sa ospital. Ilan pang individual ang nasugatan sa insidente at agad na dinala sa ospital para sa karagdagang gamutan. Posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, multiple physical injuries, at damage to property ang driver ng pulang pick-up. For filing po kami ng inquest for doon sa driver na involved po doon sa DMAX po. Batay sa initial investigation ng Mexico Municipal Police Station, positibo sa pag-inom ng alak ang driver matapos sumailalim sa ethanol test. Dahil nga action taken namin doon sa allegedly nakainom siya. So para mapatunayan namin na nakainom talaga siya, pina-examine po namin siya ng ethanol test sa JBL. At lumilitaw po doon sa test na ginawa ng JBL is positive po siya. Dahil dito, nasa kustodiya na siya ng pulisya at isa sa ilalim sa inquest proceedings. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Sa pool sa CCTV, ang Pero mahalaga ring tignan yung sitwasyon ng kalsadang ito. Hindi lang natin syempre alam natin mali ang pag-inom. Malinaw na 'yon no. Walang ano 'yon, walang excuse 'yon. Sorry pero hindi 'yon excuse na hindi talaga dapat nagmamaneho ang under the influence of alcohol o kung ano man 'yan. Hindi dapat. Malinaw ho 'yon. Pero ito napapadalas ang ganyang mga insidente diyan. In fact, nung Feb 5, merong nagpadala sa atin ng mensahe dito ho sa CLTV 36 News at sinasabi na yung same exact spot na yon kung saan nangyari itong karambola ay o yung banggaan kung saan nadama yung 6 na sasakyan, 2 motor, 4 na four-wheeler ay doon din same exact spot nangyari yung nabangga yung kanyang sasakyan ng isang truck noong Feb 5. So parang 2 weeks ago lamang ito. Narito ho yung video na ipinadala sa atin, ipa-flash ko din. Ay, pa. Ayan. Gilid na po. Nakatulog ka? Oo, dire-dire. Ay. Nakatulog ka? Dahil siya, kinulog. Buti, walang mga tao. Ito ho kabalin yung ipinadalang video sa atin at kaya nga maraming nagtatanong. Pansinin ninyo yung sa comment section din dahil merong slight curve dyan Of course, hindi tayo mga eksperto sa kalsada at ito po iaalamin natin sa DPWH at sa mga traffic management experts dyan sa area ng Santo Domingo, Mexico. Oo. Kasi may mga nagko-komento, yung mga netizen, sinasabi nila parang dapat yata hindi yan white lane. Yung nasa gitna, dapat white line. Dapat daw yellow line yan. Or dapat hindi pwedeng mag-overtake dahil nga slight curve. So nakita natin doon sa unang video, hindi ho ito yung sa yung itong road, itong kahapon lamang. O nung isang araw rather. Ayan So ang sinasabi kasi merong nag-overtake na tricycle o nag-counterflow na tricycle. Ayun, nakita nyo, 2. Okay, 1, 2. Ayun, tapos tinamaan na yung pangalawang nag-counterflow, bug. So pero tumawid din at nawalan din ng control. Ang sinasabi, dapat hindi nag-counterflow yung motorsiklo. May mga ganong nagko-comment dahil nga merong slight curve. So, ito naman, hindi naman natin tinitingnan sino ang tama at sino ang mali. Importante dito, magawan din at matingnan din ang paraan ng ating, ng mga kinaukulan. Kasi madalas ho yung insidente ng ganyan. Ito, same spot yan. Pinapakita ko magkaibang video. Itong pinapakita ko ngayon, February 7 ito nangyari. February 5 ito nangyari. Okay? Feb 5. Tapos itong ito namang isa, nangyari ito linggo lamang, Feb 15.
yung mas maraming mga sasakyan na involved. So panawagan ho sa mga person na accountable o in charge dyan sa area na yan. Ano? Baka pwedeng pakitignan na rin. Kasi sinasabi ng ating mga kababayan, madalas yung aksidente, merong slight curve, baka dapat talagang lagyan ng mga signages, kulang sa signages, sabihin na bawal yung... minsan kasi kahit yellow lane, di ba? May mga nag-overtake. Oh, may ganun naman talaga. May nagka-counter flow. But ito nga ho, mga kabalen, ayan, napag-alaman, positive sa alcohol, ito pong... itong may-ari o yung nagmamaneho ng sasakyan na nadamay. Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita, sa Mabalacat City naman. Kaya hindi ko masabing magandang umaga kanina kasi hindi talaga maganda yung umaga. Puro ganito ho yung mga balita natin. Pero ganun ba man, ito, nananawagan ho ng hustisya ang panawagan ho ng pamilya ng itong tricycle driver na malagim. Oo, hindi ko na ho idedetalye. Pero karumal-dumal ho yung nangyari at malagim din yung insidente na sinapit ho nitong kawawang biktima. Ito po, basahin ko, hustisya ang maring sigaw ng pamilya ni Rodrigo Gomez, 58 years old, tricycle driver. Brutal ho siyang pinaslang at natagpo ang patay na sa masukal na bahagi ng Barangay Tabun, Mabalacat City noong Feb 11. Ayon ho sa kanyang anak na si alias James, gabi ho ng Feb 10 nang huli nilang makita ang ama matapos magsakay ng lalaking naka-hoodie at naka-face mask. Hindi na raw ito nakauwi pa at natagpuan na lamang ang bangkay umaga ng sumunod na araw. Samantala, batay ho sa pinakahuling ulat ni Police Senior PCMS Roldan Tababa, ayan, ay investigador ho ng nasabing kaso. Patuloy ang kanilang hot pursuit operation at backtracking upang matukoy ang hindi pa napapangalanang person of interest na pinaniniwala ang maaring kilala rin ng biktima. Wala naman pong naiulat na nawawala mula sa mga gamit nito hong si Pok o si Rodrigo Gomez na kilalang Pok, so hindi matignan o hindi nila maano yung anggulo na pagnanakaw lamang yung dahilan dahil wala akong nakitang nawawalang gamit. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Ito naman ho mga kabalen, mainit na usapin din dito sa lalawigan ng Pampanga. Itong sunod-sunod na pagkaka-booking ng mga illegal na paggawaan ng sigarilyo, partikular dito ho sa may Mexico, San Fernando at Angeles area. So kahapon, binisita nga ho ni Secretary John Vic Remulla ito hong mga paggawaan na to na maging as far as San Simon, para ho makita at pinaniniwalaan na merong sindikato. In fact, meron daw 2 politiko pa, kongresista, ang posibleng involved. Ang posibleng involved sa operasyon ho ng paggawaan o yung illegal na paggawa ng mga sigarilyo. When we say illegal, hindi ho sila nagbabayad ng tamang buwis. Tapos yung mga tax stamp, pinipeke rin. Balitang may paggagamitan. Milyon pera na buwis sana ang revenue ng pamahalaan mula po sa nasabing practice. Kaya naman ganun na lamang kadesidido ho itong DILG na buwagin yung sinasabing sindikato di umano. Ito ho mga kabalan, panoorin natin ang pahayag. Central Luzon Congressman na nagpapatawag at nagsiset ng appointment sa akin. Sabi ko, wala pa naman ako pinapangalangan nun Bakit kailangan ako kausapin, di ba? So, sumusubok sila kausapin ako. Pero wala pa naman akong facts na pwede ilabas. Kaya wala pa kami pag-uusapan. Yung binabanggit nyo sa San Simon ay magkakaugnay. Iisa po yung nag-ooperate. Tinitignan namin kasi masyado lang coincidence
nung nahuli sila ng 29, ito nagsara, San Simon nagsara, tsaka isa pa sa Mexico nagsara. Sabay-sabay. Iisa lang. So, it's too much of a coincidence na nagsara sila ng sabay-sabay, di ba? So, titignan namin ngayon kung sino ang overall mastermind dito. Sir, yung binabanggit nyo na may dalawang politiko, possible ba na kaugnay din yon? Sila din yun dito? Well, under investigation sila. So, hindi namin papakalanganan. Pero, sila ay persons of interest dito. Sir, yung nakuha yung machine dito, ilan yung kayang gawin sa isang buwan? At magkano po ang worth? 165 packs a day, ma'am. 160 million sa musun. A day, sir. A day. Sir, palina, 160? Tingnan mo, ang tingin namin ang value niya ay mga 160 million pesos a day ang kaya niyang gawin. Ang hirap pag math, no? Nag-math sila. So, nalito yung mga police. Pero at least, 160 million. Ito tama nga, di ba? So, nag-compute lang si Chief. Pero ito, sa amin gani Sec Remulla, malaking buwis ito. Di ba? Pakinggan natin ulit. Kasama na lahat, ha? At assuming na ang retail niya ay 180 pesos sa pack, do the math, ang daming ano yan. Pero, gano'ng karami. Ilang... 450 million? Parang 450 million day kasama-sama lahat. May mga Central Luzon congressman na nagpapatawag at nagsiset ng appointment sa akin. Sabi ko, wala pa naman ako pinapakalangan nun eh. Bakit kailangan ako kausapin, di ba? So, sumusulit sila kausapin ako. Pero wala pa naman ako Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. Atin hong narinig ang tinig ni Secretary John Vic Remulla ng DILG. Ayon ho sa kalihim, merong 2 kongresista. Okay, mambabatas mula ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon, ang nagpatawag na sa kanya gustong mag-set ng meeting at ukol ho sa mga illegal na pagawaan ng sigarilyo dito sa Pampanga. At dahil doon, ayon na rin mismo kay Secretary John Vic, wala pa naman siyang pinapangalanan. So parang siya mismo na-sketchyhan dito ho sa 2 kongresistang ito na di pa niya pinapangalanan na, antabayanan lang ho natin. At gaya ng nabanggit, malaking halaga pong nawawala sa kaban ng bayan dahil ho dito sa mga, anong tawag dito, yung illegal na manufacturing ng sigarilyo dahil hindi nga sila nagbabayad ng buwis. Kaya ang mahal pa naman ng, di ba, may sin tax kung tawagin. Malaki yung buwis ng mga ganyang items dahil nga, alam natin, hindi mabuti sa kalusugan. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwala. Kabalayan, time check muna natin. 52 na. Nawala si Kuya Justin na mali yung napindot ko. Ayan. Ako po yung magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Ngayon pong araw ng Martes, holiday, Chinese New Year. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga nakiisa, nakipagkwentuhan at nagbigay ng kanilang mga opinyon. Bago ako magpaalam, batiin ko ang ating kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Magandang araw, Kabalen. Maya Payabak, Kabalen. At sabi ni Kuyang Joel, ang palaya, ang pong piritong manuking kayang ulam. Abakan niya man. Kon Joel, sana all. Diba? Enjoy your lunch, Kon Joel. At dakala salamat kay pamanantabi at walang sawang pagsuporta dito ho sa Newsstream. Nakatutok din si Yoyoy Manalo. Yoy, kumusta? Maya Pabak, Yoy. Dakala salamat. Sabi ni Angeli Blanciandaan kanina, sa tagal po namin sa Balibago, napakabait po ng pamilya Mamak. Ito ho'y si Angeli, isang constituent. At siya ho'y, sabi niya kanina, binahagi nga niya, hindi rin siya makipaniwala. Kagaya ng marami nakakakilala kay Manuel Tolentino. Hindi rin sila makapaniwala na siya yung person of interest. So, ito, babantayan natin ang kaso at asahan ninyo na kung may development at verified. At syempre, ang priority ho natin dito, yung kapakanan ng pamilya. Okay? Marami ho kasi mga nagtatanong. Gusto ko lang linawin na bago ako magpaalam pala ng tuluyan. Bigyan ko lang kayo ng konting tips. Opo. May mga nagtatanong ho kasi doon sa detalye ng report.
bakit kulang daw yung detalye. Ito biglang nag-lecture si Sir Justin. Bakit daw kulang yung detalye? May mga bagay ho kasi, mga detalye na hindi na natin kailangan ipaalam sa publiko. Halimbawa, paano pinatay, ano ang ginamit na armas, etc. Hindi na ho kailangan sabihin yan sa publiko. Gawa ng magbibigay ka pa ng ideya sa ibang tao kung paano gumawa, di ba? Ang purpose ho ng bagbabalita natin dito, kaya natin to binalita, gusto nating tulungan yung pamilya Mamak na mahanap yung kanilang ina. So nung nahanap na, di konting detalye na lang muna, hayaan muna natin ho silang magluksa. Yun ho yung ating tungkulin. At syempre, we are dealing with the individuals. Mga tao po sila na merong nararamdaman. Kaya naman, pakiusap din sa publiko, maging let us extend our understanding sa ganitong kaso, sa ganitong mga sitwasyon. Imagine, they lost their father last August of 2025, months after karumal-dumal yung nangyaring krimen. So, yun ho, at sana sa publiko, yan, yung pakiusap natin. Meron kasi mga information na hindi rin talaga gusto nilang ibigay at hindi nila gustong ilabas sa pamilya. Gawa nga ho ng, syempre, dahil sila yung nagluluksa. Ang goal naman natin dito, matulungan ho yung pamilya. Hindi lang to basta storya kasi, di ba? Ito po yung mga kababayan natin, kasama natin sa komunidad. Kaya sana, sama-sama ho tayo at ipagdasal natin, lalong-lalo na yung pamilya at yung kaluluwa ho ng yumaong si Ginang Tess Laos. Muli ho para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon para po sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.